may supply yung out natin. So kaya walang hot water papunta doon. Yan siya. Yan ang problema ngayon. Yun yung out. Oh, yan. So yung circulating pump. Kaso walang lumabas sa tubig. Yan. Kasi may pumapasok na tubig. Yung galing sa tingnan natin to. Ikabit ko to. Yan. Ito yun. Yan. So yun. Binuksan ko. Yan. May bukas. Yan. Yan ang problema ngayon. Ito yung in. Tapos what's up mga ka-pipes? Magandang umaga, magandang hapon sa inyong lahat. So, hindi ko na nakuhaan yung video kanina mula sa pagbiyahe papunta dito. So, ngayong hapon pala mga ka-pipes, nandito ako sa Liba para i-service yung solar kasi itong solar na to kinabit itong bago lang lockdown. So, ang problema ngayon, wala daw hot water na lumalabas. So, iti-troubleshoot natin kung paano. Hanapin natin siya. So, nabuksan ko na siya. Yan. Check ko na yan. Yan. Ayan, yan. So, yun. Yan. Dapat walang tubig yan. Pagkaganahin ko yung pump para makita mo kung, kasi ito yung bulb nasa out. Si out ng solar, wala dapat siyang tubig, yung supply kagaya nun. Magtutulakan, kaya wala talagang pumapasok doon na hot water sa loob. Kasi may lakas continuous, kaya pala umaapaw. Kaya siya umaapaw doon. Kasi wala na tong float bulb Ay, hindi ko alam. Tubero nyo ang problema, yung nag-install ng tubero. Oo. Ito, ibubuksan ko. Yan. Yan. Ayan Ayan. Yan yung hot water. Ito, may hot water. Yan. Yan, umaandar yung pump. Parehas sila ng lakas. Kung anong lakas nun, Yan, mas malakas na ng konti yung sa motor. Ayun, lumakas yung motor. Oo. Ayan, lumakas na ito yung sa motor. So, binuksan ko. Ayan. Ito yung circulating pump. Ayan, lumakas ang tubig. Ito yung out, meron. So, paano makakapunta ang hot doon? Kasi mas malakas na ng konti ito, may tulak niya ng konti. Kaya umaapaw siya, sir, may tubig. Patayin natin, Gawa na namin, wala nang problema to sa amin. Okay yung solar namin, ang problema to linya nyo. Hanapin mo daw, sir, baka may nabuksan ka lang na tubig. So ito mga ka-pipes, nahanap na natin ang problema. Kaya siya umaapaw. Umaapaw siya dito. Apaw siya ng apaw, tulo siya ng tulo doon ng tubig. So anong nangyari sa kanya? Kasi ito si float bulb, yan, si floater, may sariling bulb to. Yan. So pag puno siya, yan, kagaya nito. Ibabuksan natin to. Yan. Yan. So, kita nyo, naka-pipes. So pag puno siya, titigil siya. Yan. Kaya pala di siya tumitigil. Umaapaw siya, puno ng tubig. May supply pala yung out. So since malakas yung water pressure ng circulating pump, naitulak niya pababa. Ngayon, ang problema, pag yan, tigil na siya. Diba? Ganun. Meron pa, sir. Ang lakas pa. Yan. Yan ba?
So, yung solar natin mga katubo. Ayan, nawala na sir. Nawala yung isa. Oo. So may bulb ka na nabuksan. May bulb ka na nabuksan dyan sir. Isarado mo lang yon. Yan, wala na. So ayan. So may nilagay silang bulb doon. Mula doon sa baba, paakyat dito. Dapat ito yun. So yan. Yan siya nakalagay. Yan. So may nilagay silang bulb tubig dyan. So dapat wala yung tubig na pumapasok dito. Dito. Yan. Yan, dapat ganyan lang siya. So pag binuksan mo yung tubig, bababa siya doon. Diba? Magkakaroon siya ng water pressure. Okay. So ito yung solar natin, sir. Ito yung galing sa baba, yung blue, yun yung cold. Blue line. Yun yung cold natin. Tapos ito yung drain. Pag maglinis, yung bulb, akyat, singawan, at yun. Turbine. Tapos, yan, wala nang tubig. Sige. Ikakabit ko to. Silirising mo. Okay na siya. Naikunik ko na siya mga ka-pipes. Yung out natin. Yan, dito. Yung itong circulating pump natin, may dalawa siya. Meron siyang tinatawag na manual. Yan. Ito yun. So, igano natin, manual. So, pag gagamitin, halimbawa, mayang manual kasi yan. Pag may gumagamit, tuloy-tuloy under yan. So, pag sinarado mo po, tuloy-tuloy pa rin. So, dapat naka-auto siya. Yan. Check mo! May hot water to. Ha? Malamig pa lang. Yung unang ano eh. Patuloyin mo lang muna. Okay. Tapos ito yung float bulb. Ayan. Diba? May tubig na, may hot water na. Meron na? May hot water na? Kailangan lang isarado yung ano doon, yung bulb. Oh, meron na. Puno na, tigil na, ayan oh. Oh. May pinatay ka? Yung isa? Mayroon naka-series doon. May nag-series doon. Patay. Puro hot lang lumabas. Puro hot, mahit na mainit nang lumabas. So, yun. Yan ang problema. Kaya pala nag-aapaw siya dito, doon dumadaan sa ilalim. Oo. Lalabas dito, may bola to. Galing sa ilalim yung tubig. Apaw siya. Kaya pala walang lumalabas na malamig. Nakabukas pala doon. Tanggalan na lang ng ano yun. Yung tanggalan na lang handle. Ang problema, baka may part doon na nawawalan ng hot water. Kailangan ma-check. Pa-check mo kung alin ang may hot water. Okay. Oh. Tubero mo. Kung saan siya nagano. Yan ang problema ngayon. Yung tubero na dinugtong, may tini siguro siya doon.
kung saan niya nagti siya. Yung pinatay mo, ayun, may supply na tubig yun. Ang lakas ng tulo eh. Ayan, okay na to. Wala, tigil na oh.